Maipaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, araw na ho ng Miyerkules ngayon, March 29, 2023. Kumusta ho kayo mga kababayan? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan at yung mga kabalen ho natin na nasa kalsada ngayon, yung mga nagtatrabaho po sa mga daanan, sa mga maiinit na lansangan, abay, huwag kong kakalimutan yung palaging pag-inom ho ng tubig at kung pwede ay sumilong ho paminsan-minsan upang sa gayon ay maiwasan ho yung tinatawag nating heat stroke At para ho dun sa mga bumabiyahe dito sa Jose Abad Santos Avenue, pakita ko lamang ho dito sa aking likuran. Ayan, meron hong isang truck sa tapat ho ng SNR, malapit ho dito sa himpilan nating CLTV 36 ang sumadsad ho dyan sa may Center Island. Kanina pa hong madaling araw yan, ayon ho sa Siposco. At asahan daw ang posibleng pagbigat naman ng daloy ng trapiko kasi ho, inaalis ho yan. Sa ngayon ho, hindi naman masyadong nakakaabala pero once na ito nga po ay tinatrabaho na, makikita ho natin mga kabalen, mga kariyon na pwede hong maapektuhan yung daloy ng trapiko. Paalala ho sa mga kababayan natin na nasa kalsada, mag-iingat ho, magbaon ng disiplina at mahabang pasensya para maiwasan ho yung mga aberya. Ito po ikuha dito ho sa ating likuran, ngayon lamang sa may Jose Abad Santos Avenue, dyan po sa may U-turn slot patungo po dito sa himpilan ng CLTV 36. Mag-iingat po tayo mga kababayan at nga po pagandaan po yung mga traffic gawa ho ng iba't ibang mga road repairs din. Ayan. Sige ho mga kabalen, narito na ho mga malaking balitang nakalap ng CLTV 36 News Team ngayong Miyerkules ng umaga. Transparency sa bidding para sa bagong power supplier ng Svelapco. Karapatan ng mga consumer. Ayon ho yan kay Mayor Vilma Caluag. Pabuya para sa ika-aresto ng mga suspect sa pagpatay kay Police Lieutenant Colonel Serna. Itinaas na po sa 1.7 million pesos. Jeepney modernization at hindi phase-out. Apela ng ilang Central Luzon transport groups sa gobyerno. Dalawang grade 10 students sa General Tino Nueva Ecija nalunod po sa ilog. At Justin Baltazar, binitbit ang Pampanga G Lanterns kontra Davao Occidental Tigers sa Game 1 ng PSL Dumper Cup Finals. Kabalen, Karehiyon, bumisita ho si Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang Direktor ho ng Police Regional Office 3 sa burol ho ni Police Lieutenant Colonel Marlon Serna nito pong Lunes, March 27. Si Serna ho ang acting chief ng San Miguel Municipal Police at nasawi sa engkwentro laban ho sa dalawang magnanakaw noong Sabado, March 25. Pinarangalan ho ni Hidalgo si Serna ng isang posthumous award na medalya ho ng kadakilaan. Samantala, itinaas naman sa 1.7 million pesos ang pabuya para ho sa makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga suspect. Ang karagdagang 500,000 po ay nagmula naman kay San Miguel Mayor Roderick Chongson. Patuloy umano ang investigasyon ng kapulisan sa pangunguna ni Police Colonel Relly Arnedo, ang Provincial Director ng Bulacan Provincial Police Office. Sa iba pong balita, umaapila ngayon sa pambansang pamahalaan ang ilang mga transport group dito sa Central Luzon na ipatigil ang planong phase-out ng mga jeep kaugnay huyan ng PUV Modernization Program. Sa halip na tuluyang tanggalin daw sa kalsada ay mas mabuti na i-upgrade na lamang daw ang mga jeep na gawang Pinoy. Ito po ang balitang tinutukan ni Jenna Lumbang Parungaw. Nagtipon-tipon sa siyudad San Fernando, Pampanga ang nasa higit 100 lider ng transport group mula sa 7 probinsya ng Central Luzon nitong Martes, March 28. May temang incessant and relentless battles against fake modernization ang nasabing aktibidad. Panawagan ng mga transport leaders, no to jeepney phase out. Ayon kay Dan Yumul, chairperson ng Confederation of
Transport in Central Luzon o CPTCL na nag-organisa sa pagtitipon, katuwang ang samahan ng mga tsuper at operator tutol sa phase-out o stop. Pinalalakas daw nito ang boses ng mga transport sector para maisalba ang kanilang kabuhayan. Makikita niyo po sa sulat namin sa Pangulo, yung mga jeep natin traditional na PNS compliance naman. Ibig sabihin, Philippine National Standard Compliance, Emission Standard Compliance. Tulungan na lang nila kami. Pero malinaw naman ang pinupromote po nila, made in China. Ano po? Kaming inabutan nila, pati yung manufacturer, lahat ng mga transport worker, manggagawa ng mga manufacturer ng jeep, mawawala ng trabaho riyan. Sa nasabing pulong, ipinresenta ni Yumol ang naging apela ng kanilang grupo na ipinadala sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Senator Grace Poe at Representative Romeo Acop, mga chairperson ng Committee on Transportation sa Senado at Kongreso. Kasama sa kanilang hiling ang itigil ang phase-out ng mga jeep. Sa halip na tanggalin sa kalsada, ito raw ang dapat na i-modernize. Ang propose namin, marami naman tayong mga local manufacturer like Sarao, Malagueña, Francisco. Bakit hindi yun ang i-focus natin? O bakit hindi bigyan ng chance itong mga traditional jeep na ilang dekada na ang lumipas? Walang suporta ang gobyerno pero na-improve namin yung public transport. Ano po? Giit ni Yumul, nakasunod sa International Engineering Safety Standard Design ang kanilang ipinapanukalang jumbo jeep. Lalagyan ito ng Euro 4 diesel engine, air conditioning unit at iba pang modern accessories gaya ng GPS at CCTV camera. Higit sa lahat, mas mura raw ito. Nandiyan yung mga magagaling na gumawa ng sakyan like Ataw. Makita niyo yung mga jeep nila, talagang roadworthy, ang gaganda. So ang i-adjust lang po yung refurbish na sinasabi o rehabilitation. Itataas mo lang ang bubong nun para makakatayo ka. Sasara mo yung exit niya sa likod, ilalagay mo sa curbside. Tapos yung upuan niya na front-facing, iayos mo lang, nakaharap na sa driver, mas komportable. Then, higit sa lahat, lalagyan mo lang ng air condition at saka yung mga apps na accessories like GPS, CCTV, nabibili naman yan, mura lang yan. Hindi po mauubos yung 1.5 mo doon versus 3 million plus na isinusulong. Hiniling din ng CL Transport Group na bigyan pa sila ng 13 to 15 years na palugit bago i-phase out ang mga jeep na hindi nakakayanin pang i-improve at makasunod sa modernized standard ng pampasaherong sasakyan. Panawagan din nila na tanggalin na ang sapilitang pagpapamiyembro sa mga kooperatiba o asosasyon ng mga operator at driver na gustong kumuha ng kanilang sariling unit ng sasakyan at magkaroon ng individual na prangkisa. At para maibsan ang gasto sa modernisasyon ng jeep, sana raw ay bigyan sila ng tax exemption o di kaya ay mas mababang buwis at babaan ang interest rate sa pautang. Higit sa lahat, sana raw ay maragdagan ng subsidiya ng gobyerno sa mga kukuha ng unit. Ang proposal namin, mag-launch sila ng budget na at least 50 to 60% ng price ng unit isolder ng gobyerno. Kasi po, kanila naman ang prangkisa eh. Yun ang collateral namin. Sure, kumbaga, captured market na sila. Ang collateral namin, prangkisa, pag hindi ka nakabayad, mawawala sa'yo. Hindi ba napakaganda nun? Kung kami naman ang tatalungin, wala naman tatayo rito na normal ang pag-iisip na ayaw niya ng bago yung sasakyan niya. Umaasa umano ang transport sector sa pangako ng Pangulo na diringgin ang kanilang sentimiento. Kasi malinaw naman, sabi nga ni PBBM during his campaign, bakit kailangan kayong i-phase out? Yung nararamdaman ninyo, nararamdaman ko rin. Kaya nga nung in-interview ko, baka mamaya, PBBM, manhid na kayo ngayon, nakaupo na kayo, kaya yung sinabi nyo nararamdaman nyo, hindi nyo na nararamdaman ngayon. Dahil presidente na kayo ng Pilipinas. Samantala, na-extend naman hanggang December 2023 ang deadline ng phase-out ng mga jeep matapos ang banta ng isang linggong transport strike bilang protesta sa PUV Modernization Program. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho mga kabalen, mga karehiyon, paalala ho sa mga magulang ay
pagsabihan ho at yung mga ating mga anak na iwasan ho yung paliligo sa mga ilog, lalong-lalo na ho yung mga matataas na bahagi po ng o yung mga malalalim na ilog o kung di sila pamilyar. Naku, napakahirap po niyan dahil dito ho sa may Nueva Ecija, patay ho ang 2 menor de edad matapos pong balunod sa ilog sa Minalungao National Park na sakop ho ng General Tinio. At nangyari ho ang malagim na insidente pasado 2:00 ho ng hapon nitong linggo, March 26. Kilala po ang mga biktima na sina Joshua Malyares, 17 years old, ng Barangay San Pedro at Romnick Bote, 16 years old ng Barangay Pulong Matong. Mula ho yan sa bayan ng General Tinio. Batay ho sa investigasyon ng pulisya ay nagkayaan ho ang 2. Kasama pa ho yung 3 nilang mga kaibigan na maligo sa ilog. Subalit tinangay ho sila ng malakas na alon. Isang dating lifeguard naman ho ang sa Minalungao National Park ang nakarecover ho sa labi ni Malyare at Bote. Ito mga kabalen ay pangalawa na hong insidente, ditong nakaraang linggo lamang, ay naiulat din namin ho itong pagkalunod naman ng isang 12 anyos na bata sa Tarlac ho. At dahil hindi daw siya pamilyar doon sa lugar na kanyang pinaliguan sa ilog. Ayan ho mga kabalen, mga bata, iwasan, alam namin mainit ho ang panahon pero kung hindi rin sanay at delikado ho ang pagliligo sa mga ganyang lugar, ay mabuti hong mag-iwas na lang ho tayo upang maiwasan din ang disgrasya. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Balen, habang tayo po ay naka-commercial break, bigyang daan muna ho natin ang ilang traffic update sa mga pangunahing kalsada dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po ay kuha mula sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO ng syudad ng San Fernando. Ito, tunguhin muna ho natin yung sa may pinakataas gawing kaliwa. Yan, zoom in natin mga kabalen. Ito ho ay kuha dyan sa may Dolores intersection, partikular na ho sa may tapat ng Victory Liner Bus Terminal at yung magkakatabing bus terminal, yung Genesis, nandyan din ho. Ito ho ay sa Jose Abad Santos Avenue. Sa mga orasong ito, bagamat maraming sasakyan, ay maayos naman ho ang daloy ng trapiko. Paalala ho doon sa mga babiyahe patungong Metro Manila, ayan, paghandaan din ho yung mainit na panahon. Ako, magbaon ho ng tubig at pananggala sa sikat ng araw ayon ho sa DOH para maiwasan ho itong mga sakit na pwedeng makuha gaya ho ng heat stroke. Ayan. So ito ho ay kuha dyan sa may tapat ng mga bus terminal dyan ho sa Dolores intersection. Ngayon pong 10:29 ng umaga. Dumako naman ho tayo sa may pinakataas din, gawing kanan naman. Sa may boundary ho ng siyudad ng San Fernando at bayan ng Bacolor, Pampanga, ito ho'y kuha dyan sa Magliman. Ito mga kabalen, sa mga orasong ito ay maluwag ho ang daloy ng trapiko dyan. At may konting build up dun sa may bahagi po ng flyover na ginagawa. Ito hong Lazatin flyover na ayon ho sa SIPOSCO naman, target matapos ngayong darating na Mayo. DPWH ho ang nangangasiwa sa pagsasagawa o pagsasaayos ho ng naturang istruktura, yung flyover. At yung pong build up dyan, dyan ho sa may intersection ng Jose Abad Santos Avenue at ng Lazatin Boulevard, dito po sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Stop and go pa rin ho yung pinapatupad. Sa ulat ho na inilabas ng SIPOSCO, magkabilaan ho yung sakop na kalsada nung paggawa
doon sa bahaging ika-5 at ika-6 ho noong flyover. Ayan. Tunguhin naman ho natin yung sa may bandang St. Jude, yung kabilang dulo naman ng Lazatin flyover. Yan, sa may sa baba, bandang kaliwa, mga kabalen. Ito po, nakikita niyo marami-rami rin ho mga sasakyan dyan. Ito ho yung nasa gawing kanan, ito ho yung Lazatin Boulevard, Yung mga nakita nyo, yung puting sasakyan na yan, going to San Fernando downtown. Yung mga nakahinto naman, dahil nga po merong stop and go scheme na ipinatutupad, ito ho yung patungo naman ng norte. Diyan sa may San Agustin, San Isidro, Sindalan hanggang Angeles City na ho yan. Ito hong nasa gawing kaliwa naman, ay going to Dolores Intersection, mga kabalen. Ayan. May konting build-up po, gawa ng, yun nga, merong traffic light, o merong stop and go situation. Sa ngayon, mukhang walang traffic light, mga kabalen, dahil nakita ho natin, ito ho, yung mga sasakyan na yan, medyo nagkakasalubong sa gitna. DPWH, baka naman. Ayan ho sa DPWH, meron na hong iniatang na pondo dyan, at hinihintay na lang ho natin na maisaayos sana sa lalong madaling panahon upang maiwasan ho yung mga yan. Nakikita ninyo, mga kabalen, nagtila, nagpapatintero ho yung mga sasakyan sa gitna ho ng intersection. Gawa ng sira yung traffic light. At yung pinakaibaba naman, gawing kanan, eto ho'y kuha naman dun sa kabilang dulo pa rin ng Lazatin Boulevard at ng Capitol Boulevard. Yan ho'y sa may San Juan, San Fernando, Pampanga. Ito hong linabasan ng truck at ng tricycle at ng motor. Yan ho'y yung Barangay San Juan, kung saan magkakaroon ho ng papako sa darating na Good Friday. Ayan. At balik ho yung mga tradisyong nakagisnan ng mga Fernandino tuwing Maneldo. Itong lumilikong truck na kulay dilaw, yan ho'y galing ng Santo Niño. At yung kulay pulang SUV na yon ay papunta naman ng Palawe hanggang Cabalantian sa may Bacolor, Pampanga. Maayos naman ho ang daloy ng trapiko. At siyempre maraming salamat sa mga traffic enforcer ho ng Siposco. Kita nyo naman si Kuyang nasa gitna ng kalsada sa tindi ho ng init ng araw. Kuyang, huwag hong kakalimutan ang pag-inom ng tubig. At pwede naman hong sumilong paminsan-minsan. Alam nyo naman ho mga kabalen, Pag huwag natin, yung mga driver, paalala sa mga driver, huwag ho nating pagbuntungan ng init ng ulo yung mga traffic enforcer. Lalong-lalo na ho, kayong mainit yung panahon, nagbibilad ho sila para maisaayos ho yung daloy ng trapiko. Gawa ng sira nga yung maraming mga traffic light. Sila ho yung nagsasakripisyo para sa atin. At ngitian na lang ho natin at sumunod ho tayo sa mga batas trapiko para maiwasan ho ang mga aberya. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Tuloy-tuloy ho tayo mga kabalen. Isang Women's Summit ang isinagawa sa syudad ng San Fernando, Pampanga bilang bahagi po ng pagdiriwang ng Buwan ng mga Kababaihan ngayon pong Marso. Binigyang diin po sa naturang aktibidad yung pagsusulong ho ng pantay na karapatan ng mga kababaihan sa ating lipunan. Nagsilbi naman pong resource speaker ng aktibidad si Binibining Sonia Soto, ang atin pong presidente at general manager dito po sa CLTV 36 na kilala rin ho bilang women's rights advocate. Magbabalita po si Jenna Lumbang Parungaw.
ipagtanggol, isulong ang karapatan at kapakanan ng bawat kababaihan. Ito ang tema ng Women's Summit sa siyudad San Fernando, Pampanga nitong Martes, March 28. Pinangunahan ng aktibidad ng Gender and Development Office ng lokal na pamahalaan na dinaluhan naman ng mga Violence Against Women and Children o VAUSI officer mula sa bawat barangay. Present din sa summit ang mga opisyal ng mga grupo ng mga kababaihan sa siyudad, solo parents, Kalipi Group at mga representante mula sa ilang piling paaralan. Ang number one objective kasi ng Women's Summit ay makita natin yung totoong kalagayan ng mga kababaihan sa barangay, sa kanilang mga komunidad, sa eskwelahan. Hindi yung gagawa tayo ng programa na parang suntok sa buwan, hindi mo alam kung ano yung totoong kalagayan, tapos gagawa ka ng programa para sa kanila. Minsan hindi siya swak, hindi siya nagiging effective, hindi siya nagiging malasa. Kasi nga, drawing, ganun. So, ang ginawa natin dito ay, siyempre, ang magiging impact nito ay makakabuo tayo ng profiling sa lahat ng mga barangay, sa mga communities, kung ano talaga ang sitwasyon. Nagsilbing resource speaker naman sa summit si Binibining Sonia P. Soto, ang President, General Manager at host ng CLTV 36 na kilala rin bilang tagapagtaguyod ng karapatan ng mga kababaihan. Tinalakay at ipinaliwanag ni Soto ang mga nilalaman ng Republic Act 9710 o ang Magna Carta of Women. Ako ang nakikita ko, masyadong limitado ang kaalaman ng kababaihan sa pangkalahatan, lalo na mga kababaihan sa komunidad. Nakikita ko na tungkulin talaga ng lokal na pamahalaan, maski na sa antas barangay, na ipalaganap talaga yung karapatan ng mga kababaihan. Kasi sa totoo lang, meron tayong tinatawag na gender and development mainstreaming. At ito may pondo. At ang mga pondo na ito ay kailangan gamitin para sa empowerment ng mga kababaihan. Nilinaw din ni Soto na pantay na karapatan ang isinusulong ng kilusan ng mga kababaihan at hindi ang pangingibabaw ng anumang kasarian. Anya, lahat ay biktima lamang ng kinagisnang lipunang patriarkal, kaya ito ang dapat na maitama sa pamamagitan ng pagpapalaya sa mga kababaihan sa maling pananaw at pagiging bukas naman ng kaisipan ng mga kalalakihan. Pero given yung situation na ito, naaagrabyado yung babae, hindi natin ninanais o pinapangarap o isinusulong isang lipunan kung saan mangingibabaw ang babae sa lalaki. Ang gusto lang natin ay gender equality, gender parity, pagkakapantay-pantay. Igagalang ang karapatan ng babae, igagalang ang karapatan ng lalaki. Kasi naniniwala tayo na ang lahat ng tao ay pinoprotektahan ng batas. Malaking tulong naman umano para sa mga officer ang ganitong aktibidad upang maragdagan ang kanilang kaalaman sa pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Para sa aming mga bawsi, maganda po ito na may training po kami para maragdagan po ang aming kaalaman, para ma-address po namin sa aming barangay, para yung mga ginagawa po namin sa barangay, pag nag-ayos po kami ng kaso, nag-under po kami ng case, alam po namin yung ginagawa namin. Hinikayat naman ni Soto ang mga kababaihan na maging aktibo sa pagsusulong ng kanilang mga karapatan, hindi lamang tuwing Marso, kundi sa lahat ng panahon. Huwag nating tanggapin na ang araw natin sa buong taon ay Marso 8 lamang. At huwag nating tanggapin na ang buwan natin sa buong taon, na 12 buwan yan, ay isang buwan lamang, sa buwan lamang ng Marso. Gawin natin araw-araw, gawin natin buwan-buwan, gawin natin ito sa bawat panahon. Ipaglaban natin ang ating mga karapatan. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba pong balita, ito ho mga kabalen, mga karihon, pinag-iingat ho ng Department of Health o DOH ang publiko laban sa heat stroke ngayon pong tag-init. Ayon ho sa DOH, maaring makaranas ng heat stroke ang isang individual kapag ito'y na-expose sa mataas na temperatura na abot ho ng 41 to 54 degrees Celsius. Kaya naman payo ho ng kagawaran hanggat maaari ay iwasang lumabas sa inyo pong mga tahanan o di kaya naman opisina, lalo na ho sa mga oras na matindi ang sikat ng araw
na karaniwan hong nagsisimula sa pagitan ng alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Nagpaalala rin po ang DOH sa mga sintomas ho ng heat stress na maaaring humantong sa heat stroke. Ilan ho sa mga ito ay yung pagkahilo, pagpapawis, panlalamig ng kamay, panghihina ng katawan, mabilis ngunit mahinang pulso, at yung pagkahimatay, sakit ng ulo, nariyan din po na may pagpitik ho ng pulso, pananakit ho ng kalamnan, pagsusuka, pamumutla at panunuyo ng balat. Kasama rin ho yung elevated body temperature, yung mga seizure, o yung panginginig, mabilis na pagtibok ho ng puso at yung pagkahimatay. Ang heat stroke po ay isang abnormal na pagtaas ng temperatura ng katawan na nagre-resulta sa physical at neurological disorder. Itinuturing ito bilang isang medical emergency na maaari hong maging sanhi ng kamatayan kung hindi po agad maagapan at mabigyan ho ng karampatang lunas. Kung hindi raw maiwasan at kailangan talagang lumabas, kailangan hong magdala ng payong at gumamit ho ng sunblock para magkaroon ng proteksyon sa init ng araw. Umiwas din daw sa mga nausong inumin tuwing tag-init na may sangkap na maraming asukal gaya ng mga sa malamig, juice at sago at gulaman. Bagamat hindi raw ipinagbabawal ang pagbili ng mga ganitong uri ng inumin, nagpaalala po ang DOH na sa mga nagtitinda na tiyakin po na malinis ang tubig na ginagamit at yung yelo sa pagtitimpla ho ng kanilang mga ibinibentang inumin. Sa kabila ho nito ay mas mainam daw na magbaon na lamang at uminom daw ng tubig na hindi po babalong baso kada araw para makaiwas sa dehydration at iba pang gastrointestinal diseases. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Dr. Maria Rosario Vergere, ang officer in charge ng Department of Health, kaugnay ho ng usaping iyan. So unang-una po gusto natin magpaalala sa ating mga kababayan yung mga juice, mga gulaman, mga sago na binebenta ng ating mga kababayan. So unang-una po gusto natin magpaalala sa ating mga kababayan, kung maaari po, magbaon po tayo ng ating inumin. Ang pangunahin na kailangan natin kapag tayo ay nasa tindi ng init ng araw ay tubig. Yun pong iniinom natin ng mga samalamig, may mga asukal, hindi po yan puro na tubig na nakukuha ng ating katawan. Para sa ating mga local government units, sana po mamonitor po ng ating mga sanitation officers. Ito pong mga nagbebenta sa ngayon, dito po na sa ating bayan o sa ating bansa, nito mga samalamig natin sa mga bawat kanto or mga palengke or public spaces para masiguro po nating malinis ang iniinom ng ating mga kababayan, maiwasan po natin ang mga gastrointestinal problems dito sa ating bansa. Sa iba pong balita, kung si Senator Risa Hontiveros daw ang tatanungin, dapat kilalanin na lamang ng SFELAPCO ang atas ho ng Energy Regulatory Commission na mag-refund ng 654 million pesos sa kanilang mga consumer. Ito ho'y inihayag ng mambabata sa kanyang pagbisita sa tanggapan ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluag. Nagpasalamat naman po si Caluag sa suporta ng mambabatas at muling iginiit na kahit hindi po makinig ang SFELAPCO, nakahanda umano siyang pumosisyon hanggang sa korte. Magbabalita si Paulo G. Santos. Lunes, March 27 nang magkorte si call sa tanggapan ni Mayor Vilma Caluag si Senator Risa Hontiveros. Isa sa mga natalakay ng dalawang lider ang usapin sa dagdag singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Ayon kay Hontiveros, pambihirang pagkakataon umano na tinindigan ng isang local chief executive ang pag-usisa sa electric bill ng kanyang mga nasasakupan. At kung siya umano ang tatanungin, dapat kilalanin ng SFELAPCO ang atas ng Energy Regulatory Commission o ERC na mag-refund ng halos 654 million pesos sa kanilang mga consumer. Meron na po silang nakuhang utos ng Energy Regulatory Commission sa power company na i-refund yung sobra sa siningil sa kanila mula 2014 hanggang 2022. Medyo pambihira po yung ganyang klaseng ruling at isang magandang hudyat sa mga customer ng kuryente sa ating bansa na kayang dinigin ng ERC ang sitwasyon
ng mga mamamayan. Bagamat nirerespeto umano ni Hontiveros ang karapatan ng Espelapco na idulog ang usapin sa korte, show of good faith na maituturing umano kung sana ay hindi muna ipatutupad ang power rate adjustment. I think kung meron ng order ang ERC sa kumpanya tungkol dun sa refund ng 8 taon nung nakaraang dekada, maganda sanang simulan ng ipatupad yan. Sana, no? Ideally. And sana nga naging confidence-building measure o show of good faith kung hindi na muna nagtaas muli pero nasimulang sumunod dun sa order ng ERC. Gayong hindi ganun po ang nangyari at ang balita ay magkakaso ang kumpanya. Well, lahat naman po kasing kumpanya kahit mamamayan ay may karapatan. Handa rin daw si Hontiveros na lumahok sakaling magkaroon muli ng pagdinig hinggil sa usapin ng Senate Committee on Energy na pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo. Samantala, hindi lamang umano sa commitment ng mga mambabatas umaasa si Mayor Vil Macaluwag. Pinaghahandaan na rin daw ng kanyang legal team ang magiging sagot sa motion for reconsideration ng Espelapco sa ERC. Nag-aantay po tayo ng motion for reconsideration ng Espelapco. Inaantay po natin yan. So since last Friday wala pa yung motion for reconsideration nila, inaabangan po natin yun para kaagad tayong makasagot. So syempre, uubusin talaga nila yan yung 15 days period nila para sumagot. Tayo naman, mamadaliin natin yung pagsagot. Kailangan, the moment na makita natin yung response nila, yung motion for reconsideration nila, kailangan 3 days maximum makasagot tayo. Sa naging panayam ng CLTV 36 News kay Ginoong Jose Babes Lasatin nitong Biyernes, March 24, sinabi nitong handa silang i-contest ang unang pasya ng ERC na magbibigay sila ng refund dahil sa hindi otorisadong koleksyon ng system loss charges. Git ng Espelapco, pass on charge lamang ang kanilang isiningil at hindi sa kanila ito napunta kundi sa Power Generation Company. Gusto man po namin gawin yon, hindi po namin magagawa paano wala naman po sa amin yung pera. Para po gawin namin yung refund na yon, dapat po gamitin namin yung resources namin na mawawala sa ginagamit namin sa pagserbisyo po sa mga tao. Siguro po naman, meron naman kaming karapatan na magtanong, bakit po ganon ang naging resulta ng refund? Kung po talagang umabot sa korte at sinabi po talagang wala kami magagawa, siguro po maghahanap kami paraan para po mapulfill namin po kung yun po talaga ang magugustuhan ng korte. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Atin to.
Ito ho mga kabalen, sa puntong ito, bigyang daan muna ho natin yung ilang traffic update. Ito ho live nakuha mula dito sa ating studio sa CLTV 36 sa tapat ho ng Jose Abad Santos Avenue. Ayan ho mga kabalen, ay tinatanggal na ho sa mga oras na ito itong truck na sumadsad dyan sa may Center Island. Kung kanina ho, mapapansin niyo yung pinakita naming video ay isang tinutuho isang sasakyan ang sumubok na humila dyan ho sa may truck na sumadsad sa naturang Center Island. Pero ngayon hindi kinaya at nagpadala na ho ng crane yung ating mga kasamahan sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. Ayan ho nandyan na ho yung crane at sinusubukang buhatin ito hong truck. So yung ho mga sasakyan, ayan, medyo zoom out natin ng konti, Kuyang Ray. Yan, pakita natin yung mga sasakyan para makita ho yung konting build up. Ayan, may konting lang naman, konting pagbagal lang ng mga sasakyan. Pero hindi naman ho ganun kabigat yung daloy ng trapiko. Isang lane lang yung okupado doon sa kabilang lane, papunta sa North Luzon Expressway o NLEX Interchange. At dito naman sa kabila, wala naman hong apektado dyan. Yan lamang ho yung U-turn slot na bahagyang naharangan dahil nga po dito sa sumadsad na truck. Yan ho mga kabalen, live hong kuha ngayong alas 10:52 ng umaga mula ho dito sa studio ng CLTV 36. Ayan, kitang-kita ho ng inyong lingkod yung nangyayaring pagtanggal o yung clearing operations na ginagawa ho sa mga oras na ito. Ayan mga kabalan, binuhat na ho yung gulong nung truck. Unang natanggal, yung gulong, bit-bit ho nung crane. Ano ba, paparti-partihin ba to? Alamin ho natin mamaya. Tawagan ho natin yung si Posco para malaman ho natin kung paano din yung magiging proseso at kung gaano nga ba itatagal, o gaano katagal ang magiging clearing operations. Sa ngayon ho, ito nakuha na yung dalawang gulong ito kung di ako nagkakamali, baka sa harapan man ito. At talagang hindi ho kayang paandarin yung truck. Gawa nga ho nung nawasak din yung harapang bahagi ng sasakyan. Ayan. Ulitin ko lamang, live ho itong kuha mula po sa studio ng CLTV 36. At dito po ito sa may U-turn slot sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue. Kung kayo ho ay nanggagaling ng Dolores Intersection, ayan, at kayo ho ay liliko patungo dito sa aming himpilan, may konting aberya ho sa trapiko. Gawa nga ho ng isang truck na may lamang buhangin kanina sumadsad ho dyan sa may Center Island na nagdulot naman siyempre ng bahagyang pagka-aberya o bahagyang abala sa daloy ho ng trapiko. Kanina ho ulitin ko lang, kanina ho merong sasakyan na sumubok humila, tinutow kanina yan pero hindi ho kinaya, kaya ho nagpadala na ho ng crane yung mga kinaukulan upang sa gayon tuluyan nang matanggal yung naturang truck na sumadsad sa Center Island. Ayan, nakuha na ho yung gulong mga kabalen. Isang bahagi po nung JASA going to NLEX Interchange coming from Dolores intersection ang okupado ho doon sa ginagawa nga pong clearing operation sa mga oras na ito. Wala naman hong may konting build up po doon sa ito, sa tapat ng aming istasyon, kung inyong makikita, sige, Kuyang Ray, pan natin ng konti. Ayan, wide shot natin ng konti. Okay, hanggang dyan lang. O yan, mga kabalen, may konting pagbabagal lang ho ng mga sasakyan, gawa nga ng clearing operations. At syempre, yung iba, magsa-slow down ng konti, makikibalita. Syempre, pwede ho kayo tumutok dito sa CLTV para ho sa ibang update kaugnay ho ng traffic situation. Ayan, so dito ho, hanggang sa tapat ho ng CLTV 36 studio ay may konting pila na ng masasakyan. Gawa nga ho nitong clearing operation. So pakikonsidera po, pakikalkula ang inyong magiging biyahe upang hindi rin ho kayo malate. Pero hindi naman ho ganun kabigat ang daloy ng trapiko, konting pagbabagal lamang. Marahil nakikibalita rin, syempre, itong mga nagdaraan na curious ho anong nangyayari. Ayan, so medyo nagsuslow down ho sila. But again, maayos ho ang daloy ng trapiko. Paalala ho sa ating mga motorista. Ayan, wag hong padadala sa init ng panahon. Yung init ho, panatiliin natin sa panahon lang, wag sa ulo. Mga kabalit, mga karehiyon, magbaon po ng disiplina at mahabang pasensya sa kalsada upang maiwasan ang mga aberya.
Don Honorio Ventura State University o DOVSU ang buwan ho ng mga kababaihan. Dito ho nagsama-sama ang mga guro at estudyante mula ho sa iba't ibang campus ng naturang pamantasan. Yan pong tinutukan live ng ating kasamang si Jenna Lumbang Parungaw. Ating Jenna, kumusta ang pagdiriwang ng Women's Month dyan sa DOVSU? Magandang umaga, Justin, at sa lahat ng mga nanonood sa balitaan. Naging celebration nga ng DOVSU para sa National Women's Month ay talaga namang dinaluhan itong yung mga estudyante at mga guro mula sa 7 campuses ng DOVSU. Ito ay sa Santo Tomas, sa main campus nila sa Bacolor. Kasi bali ito yung isa sa pinakamalaking selebrasyon ng National Women's Month sa mga college schools dito sa Pampanga, no? Dahil ayon sa Commission on Higher Education, ang DOVSU ang nagpakita ng magandang gender and development system sa mga pamantasan o universidad sa Pampanga. Meron daw silang dinisenyong GAD programs na hindi lamang pang-Marso, no, kundi para sa buong taon. Kaya naman tinuturing na isang model school pagdating sa gender and development and National Women's Month celebration itong DOVSU campus dito sa Bacolor, at kasama na rin yung ibang mga campus nito. Kasi ayon sa CHED, na-integrate nila o very inclusive yung gender and development dahil kung titingnan daw, Justin, no, merong 44,000 na mga estudyante ang DOVSU, kasama na dito sa mga campus nila. Dito sa main campus ay meron silang 32,000 na mga estudyante. Pero despite this population na ganito kalaki, ay meron na capture daw ng gender and development program ng DOVSU lahat ng mga estudyante, ng mga faculty. Kaya nagagandahan sila dito sa pagdating sa inclusiveness ng kanilang GAD programs dito sa DOVSU. Justin? Ate Jenna, matanong ko lang tungkol sa expansion naman ng DOVSU, dahil nabanggit mo present yung mga mag-aaral mula sa iba't ibang campus, nakiisa sila sa pagdiriwang ng Women's Month. Ano pa yung mga bagong kurso na planong buksan dyan sa Don Honorio Ventura State University sa iba't ibang nilang campus para sa gayon malaman din ng ating mga kabalen na nais magpatuloy sa kanilang pag-aaral sa kolehiyo? Kasi Justin, meron palang order sa mga pamantasan na kabilang ang nursing, criminology, and other medical allied courses sa mga in-demand courses sa kasalukuyan. Kaya ito raw ang dapat nabuksan ng mga kurso ng mga state universities. At yan ang plano ng DOVSU sa kanilang DOVSU Satellite Campus sa Santo Tomas. Mag-uutan sila ng nursing, criminology, and other medical allied courses. Aside from DOVSU Santo Tomas, ganito rin ang plano nila sa DOVSU San Fernando. Medical allied courses din ang kanilang bubuksan. Kasi Justin, kung titingnan daw kasi, hindi nakakayanin ng DOVSU main campus dito sa Bacolor. As of now, ang main campus ay mayroong 32,000 na populasyon. So kung dito pa nila bubuksan yung mga nasabing kurso, ay hindi na raw kakayanin ng infrastruktura, nitong laki ng campus, nitong laki ng main campus. Kasi 7.8 hektarya lamang daw ito. Isipin mo, just imagine, 32,000 students, para pa yung mga faculty. So talagang magsisiksikan na sila. Yan ang nakita na solusyon ng pamunuan ng DOVSU. Kung kaya bubuksan na lamang ang mga kursong ito sa kanilang mga satellite campuses. For example, Justin, we have 2 satellite campuses sa 4th District, ang Apalit at ang Santo Tomas. Kung bubuksan nila yung mga kurso dyan, yung nursing, criminology, and other courses, yung mga nasa katabing bayan nila sa 4th District at saka ilang bayan sa Bulacan, ay doon na lamang daw pwede pumasok instead na magpunta sa Bacolor. Sa District 1, meron tayo sa District 2, sa Libao and Cora. So makikita doon na yung malapit daw sa Bataan na dating pumapasok dito sa DOVSU Bacolor, pwede na rin doon pumasok.
And then yung balak na buksan sa San Fernando and yung existing na sa Mexico, ang makakapture naman niya ay the District 3 at pwede na rin dito yung District 1 sa May Magalang and Angeles City, sa Mabalacan. So parang nakapalibot na yung campuses ng DAPSI sa buong Pampanga, capturing not only the students sa Pampanga, kundi maging sa Bataan, Bulacan, yan, at saka sa Maynila. Ating Jenna, panghuli na lamang, etong si Senator Win Gatchalian, napag-usapan, isa sa mga planong talakayin ay yung pagbabalik ng simula ng klase o ng academic year sa buwan ng Hunyo. Para daw, syempre, sobrang init daw kasi ng panahon. Gaya nga ng binabanggit, at syempre, nararanasan natin yan. Maraming mga estudyante yung apektado ngayong summer season na nandyan sa mga paaralan, lalong-lalo na doon sa mga pampublikong paaralan na hindi naman din na may air conditioning unit o walang air conditioning unit yung kanilang mga classroom. Sa DABSU ba, natatalakay ba itong usaping ito? At kumusta yung mga estudyante? Lalo na ngayong mainit nga yung ating panahon. Justin, napakainit nga dito sa Bacolor Main Campus. So, makikita natin yung mga estudyante naglalakad, nakapayong, stay sila dito sa open areas, dito sa study area nila. Merong mga electric fan, malalaki, yung mga estudyante, walang tigil sa kapapaypay. Pero meron tayong nakausap na mga ilang estudyante kanina, Justin. Sabi nila, kung magbubukas ang klase ng June, ang iniintindi nga nila yung tag-ulan, tapos kapag naman nga itong mainit na pag tinanong natin sila, ano ang mas tolerable para sa kanila o ano yung mas gusto nilang nararanasan kapag nag-aaral sila. Ang sabi nila, mas gusto na daw nilang inisin ang init ng panahon kesa dun sa pumapasok daw sila na uulan. Kasi ang consideration naman nila, yung mga dinadaan ng kalsada, lubog, yung transportation ay napakahirap. So nagtitiis, kaya daw nilang tiisin yung ganito kainit na panahon na paypay sila ng paypay at tumututok sa mga malalaking electric fan. Magkagayon man, Justin, nakausap naman natin ang president ng DAPSU na si Dr. Enrique Baquin. Ang sabi niya, kahit wala pa itong anunsyo na ito ni Senator Win Gatchalian, ay balak na pala ng DAPSU na bumalik talaga sa June as their opening ng school year. Ang consideration nila, aside from aside sa bagay ng panahon, ang consideration nila yung fiscal year, yung pag-budget. Nahihirapan daw ang DAPSU dahil kailangan i-prepare yung budget nila. September mag-uumpisa yung August, September, yung nagsisimula yung klase. Pero matatapos na ng December yung fiscal year. Pagdating ng January, kailangan na nilang mag-prepare ng budget ongoing ang school year. So yun ang isa sa mga consideration ng pamunuan ng DABSU bukod sa lagay ng pansin. Okay, maraming salamat sa iyong ulat, ating Jenna, at mag-iingat kayo. Huwag kalimutang uminom ng tubig, at syempre, kung magdala ng payong at mag-sunblock, baka alam mo naman, yung kutis natin, syempre, tayo ika nga. Protection ho yan, sa init ng araw. Ingat kayo, ating Jenna. Maraming salamat. Okay, samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Dalawang mag-aaral ho mula sa Holy Angel University ang pinarangalan naman ng Philippine Institute of Civil Engineers bilang Most Outstanding Civil Engineering Student o MOSES 2023. Idinaos po ang awarding ceremony sa Balibago, Angeles City dito lamang hong March 25. Sila ho ay sina Racy Nicole de la Cruz, 4th-year student ng kursong BS Civil Engineering, Major in Construction, Engineering and Management, at si Francesca Castañeda na kumukuha naman po ng Major in Structural Engineering. Napili ho sina De La Cruz at Castañeda bilang MOSES 2023 dahil ho sa kanilang mga kontribusyon at galing na ipinamalas sa kanilang kurso. Magsisilbi umanong inspirasyon sa dalawang estudyante ang nasabing pagkilala upang mas pagbutihin pa nila ang kanilang pag-aaral at maging mahusay na registered civil engineer balang araw. Ang awarding po ay pinangunahan ng Paise Angeles City Chapter bilang bahagi naman ng 31st founding anniversary celebration ng Philippine Institute of Civil Engineers. Narito po ang ilang bahagi ng kanilang masayang kwentuhan sa topic kasama si Jody Dizon Mercado.
Parang may ano ba, Racy, may konting pressure din na dahil kayong napiling most outstanding civil engineering student for 2023, may konting pressure ba kayong nararamdaman ngayon? Ngayon po, opo kasi po siyempre, yung award po kasi medyo malaki po talaga. Ay hindi po siya medyo, like malaki po talaga siya. Tapos siyempre po yung names po namin nakikilala rin po. Parang dapat po yung ginagawa po namin, okay po, ganun. Yung align po talaga siya. Sa akin po, currently, meron po kaming ongoing po na parang civil engineering day. So hopefully, maging maayos po yung event, maging successful po siya. And mapasa po sana namin yung pre-boards po namin. And ayun po, graduation and then board exam. And hopefully by the end of the year po, kami pong dalawa ni Racy ay magiging registered civil engineering na po, RCE 2023. Sa ibahong balita, naniniwala si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag na karapatan ho ng mga consumer ng SFELAPCO na makita kung gaano ho sila katransparent sa pagpili ng magiging bagong power supplier. Pag-aaralan din umano ng kanyang kampo ang kanilang magiging tugon kung sakaling ang imbitahan ho sila na mag-monitor sa bidding process gaya ho ng inanunsyo ng power company. Ang detalye ho ihahatid sa atin ni Jenna Lumbang Parungaw. Inanunsyo na ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO ang pagsisimula ng paghahanap ng bagong power supplier o ang tinatawag na competitive selection process. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News kay Jose Babes Lazatin, ang Senior Vice President at General Manager ng SFELAPCO nitong March 24, sinabi nito na isa sa kanilang balak ay imbitahin si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa gagawing bidding process. Pwede po namin imbitahan ng mayor para mag-witness, mag-observe po doon sa proseso ng bidding para po makita niya kung paano po ka-transparent at kung paano po namin inahanap ano po ang pinakamabuti para sa mga Fernandino. Sinabi naman ni Mayor Caluwag na wala pang nakararating na formal na imbitasyon sa kanya. Magkagayunman, naniniwala ang alkalde na karapatan ng mga consumer na malaman kung gaano ka-transparent ang SFELAPCO sa gagawing pagpili ng power supplier. Tingnan muna po natin yung laman ng invitation. Mahirap po kasi magsalita nang hindi natin alam yung nilalaman ng invitation. Siyempre naman, no, karapatan nating mga consumer na malaman kung ano talaga, hindi ho ba? So anyway, nandyan na po yan. Sana maging transparent na lang po tayo dahil siyempre pag kasi yung mga consumer siyempre medyo natatamaan dahil sa taas ng singil ngayon. Siyempre aaray yan, siyempre magsasalita sila. Magre-react talaga sila. 6 na buwan lamang ang kontrata ng SFELAPCO sa ilalim ng kanilang Emergency Power Supply Agreement sa GN Power at matatapos ito sa darating na Hunyo. Mayroong higit 3 buwan ng SFELAPCO para tapusin ang kanilang competitive selection process. Sa ngayon, nagsimula na umano silang tumanggap ng bidder. Samantala, ikinalungkot daw ni Mayor Caluwag ang posibleng paghaba pa ng kanilang laban para sa refund na ipinag-utos ng Energy Regulatory Commission o ERC sa SFELAPCO. Nagpasa na kasi ng motion for reconsideration ng SFELAPCO at kung sakali ay maaari pa raw itong umabot sa korte. Siyempre nakakalungkot yon on our part, no? Siyempre nakakalungkot sa parte ng mga consumers yung gagawin nilang yon kasi ibig sabihin wala talagang pagpupusa. Pero hindi naman tayo din titigil, no? Siyempre additional work sa atin yon. Pero wala akong magagawa kailangan kong pagpatuloy at hanggang sa dulo, lalaban tayo. Kasi kailangan magkaroon ng ending, magkaroon ng period, negative or positive. Pero naniniwala naman ako, positive ako na mapagtatagpumpayan natin itong laban na to. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Naku, pagdating talaga sa basketball, magagaling kaming mga Justin. Kayo ba'y sumasangkayan dyan? No? Tumatawa si Marco. Alam niyo ho kasi, hindi ho nagawang pigilan ng Davao Occidental Tigers ang ating pambatong si Justin Baltasar ng Pampanga G Lanterns sa Game 1 ho ng Best of 3 Series ng Pilipinas Super League Dumper Cup Finals. Nakapagtala lamang po si aking tukayo ng 31 points at 21 rebounds na naging susi ho para makuha ng ating mga kabalen ang panalo sa Game 1. Si Paulo G. Santos po ang may sports balita. Kasing init ng panahon ang naging paghaharap ng Pampanga G Lanterns at Davao Occidental Tigers sa Game 1 ng Pilipinas Super League Dumper Cup Finals nitong Lunes, March 27. Ginanap ang unang laro ng Best of 3 Series sa Brenzigiao Convention Center, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa first half, agad na ipinakita ng defending champion na Tigers ang kanilang kalibre sa pangunguna ng batikang shooting guard na si John Wilson na dati na ring manlalaro ng PBA. Nag-contribute din sina Renzo Subido, Eman Calo, Larry Rodriguez at Marco Balagtas para makalamang ng 1 puntos ang Tigers kontra sa G Lanterns. Pero hindi na panghinaan ng loob ang ating mga kabalen sa gabay ni Coach Governor Dennis Delta Pineda. Nakikipagsabayan tayo sa ball. Sprint. Yan yung pinapractice natin yung isang araw. Gawin natin, guys. Sa pagtatapos ng third quarter ay lamang na ng 7 puntos ang G Lanterns. Natapos ang laro sa score na 87-84 at nauna na sa winning column ang ating mga kabalen. Tinanghal na super player of the game si Justin Baltasar matapos makakuha ng 31 points, 21 rebounds at 2 assists. Dinahandaan namin nung Davao kasi lamang sila. So hindi namin minadali. And ginawa namin yung game plan namin kaya ito, maganda yung resulta. Siyempre, home court namin to. Kailangan namin ipakita sa mga kabalen namin na kaya namin manalo. Samantala, maghaharap naman ang 2 kupunan sa RMC Gymnasium sa Davao City ngayong Huwebes, March 30 para sa Game 2 ng PSL Dumper Cup Finals. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Ayan, congratulations sa Pampanga G Lanterns. At abangan ho natin yung Game 2. Naway maiuwi na nila yung kampyonato. Kung hindi naman, masaya yung Game 3 sigurado. Do or die ho yan. At tiyak, ito'y special treat para sa lahat ng mga basketball fans. Kagaya ho ng inyong lingkod. Siyempre, congrats sa aking tukayo. Magaling talaga yung mga Justin. Ako'y napa-extra rice lamang ho. Mga karehiyon, ito ho, isang pagtatanghal naman ho ang mapapanood sa CLTV 36. Ngayon hong nalalapit na mahal na araw. Ito po yung Tulaok, Alenten, Zarzuela. Mula naman ito sa panulat at direksyon ni Andy Alvis, tampok ho ang RT Santa Rita. Ang palabas po ay paglalahad ng naging buhay at sakripisyo ni Jesus na nakasalin ho sa wikang Kapampangan. Gaganapin ho ang Zarzuela sa Clark Parade Ground sa Linggo, April 2 at sa Santa Rita Eco Park sa Martes, April 4 naman. Magkaparehong oras ho alas 6 ng gabi. Inaanyayahan po ang lahat na manood sa mga nabanggit na lugar at yung hindi naman ho makakapunta ay syempre pwede ho ninyong tutukan yan sa April 2 dito po sa CLTV 36 dahil live na live ho yan sa ating mga social media platforms at CLTV 36 Facebook page at syempre sa telebisyon Channel 36 at Signal Channel 115 nationwide at syempre pati sa ating mga 39 cable partners sa Central Luzon. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manes Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa ngayon po ay easterlies pa rin po nakakaapekto dito po sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya naman po ang mga lugar dito sa Metro Manila at ang mga natitirang bahagi pa po ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya lamang hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog at pag-idlat. Dulot din po ito ng easterlies at localized thunderstorm. Sa mga lugar po sa may bandang Visayas at Mindanao ay posible po ang mga pag-ulan dyan, kaya pinag-iingat po natin mga kababayan.
Doon po sa matatapatan at maapektuhan ng localized thunderstorm ay pinag-iingat po din po natin dahil posible din po ang flash floods at landslide. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. Salamat po. Ito ho, bago tayo magtapos, bigyang daan muna natin ang ating top pick question of the day, QOTD. Ano ang favorite sport mo tuwing summer? Ayan, mga kabalen, makibahagi na ho sa ating masayang talakayan. Mag-comment ho kayo sa post ng CLTV 36 sa Facebook para ho sa gayon, basahin ho yan mamaya ni Kuyang Jody Mercado. At masayang-masaya ho ang usapang yan. Ano ba yung favorite sport mo tuwing summer? Nung kabataan natin, pag ganyang bakasyon, talagang naglalaro tayo sa kalsada. Touching ball, mga kabalen. Kayo, ba ituturing bang sport yun, Margo? Touching ball? Kasama mo yun? Pero ito ho, tuwing summer, alam niyo naman, pwede ho yung swimming bilang isang magandang sport. At kung may alon, swerte. Pwede hong mag-surfing sa Zambales, San Felipe, ayan. At syempre, sa Aurora. Kaso, bare months ho talaga ang surfing season dito sa ating rehiyong Central Luzon. Again, samahan ho natin si Kuyang Jody Mercado para pag-usapan po yung topic na yan. At yung kanyang magiging bisita, ito, favorite sport din daw to ng mga iba nating mga kaibigan Oo, hindi swimming shopping. Oo, shopping. Pag-uusapan ho yung SM 3-day sale. Kasama ho si Stefano Miguel Pineda, ang marketing manager ng SM City Telebastagan. Makakasama rin ho ni Kuyang Jody si Louie Glenn Naparan, ang mall manager sa SM City Telebastagan, at si Karen Lopez, ang personal shopper manager ng The SM Store. Ayan. Kung ayaw nyo ng swimming, pwede ho kayong mag-shopping sa SM 3-day sale. Kung kailan yan, mamaya ho, malalaman natin sa top pick. Kasama si Kuyang Jody Dizon Mercado. Kabalen, ako yung magpapaalam na yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa kadagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official yan. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa Facebook, yung Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. Bisitahin po ang ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, pwede na rin manood ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to.